So, ang presyo po ng mga mangga po dito, no, 80 pesos na per kilo ng kanilang mga manggang hinog. 40 pesos kalahating kilo. At meron din po tayong 100 pesos na isang piraso. Yellow pin tuna. Sa yellow pin tuna po natin ay 150 kada per kilo. Ito po ay mga gulyasan. So, ang mga laman po ay 100 pesos. Mga golden pompano. Magkano golden pompano? 300 pesos. 300 pesos sa mga golden pompano. 80 pesos po sa mga tilapiyang Batangas. Good morning. Yan po, no? Yan po yung 80 pesos na per kilo ng tilapiyang Batangas. Magkano ito po kamo, idol? 150 pesos na tumpukan. Kals po 100 pesos, yung mga pakpak po ay 130 na kada per kilo. At ang yellow pin tuna po natin ay 200 pesos na per kilo. At ay 60 pesos po kada balot. Yung mga lemon po natin ay 3 pieces, 50 pesos. Ang Fuji apple ay 50 pesos din po. So ito po yung mga tahong natin na matataba. Napakataba po ng ating mga tahong. Sa halagang 50 pesos na per kilo. Ayan, Pogi, shout out. Shout out. Kaway ka, kaway. Kaway. Shout out po yung kapatid mo. Dali, kaway ka. Yan, Teo. Shout out to. Ayan, shout out. Ayun, no. Ayaw mo naman magsalita eh. Lilis. Shout out ka mo. Oh, shout out, kaway. Shout out ka mo sa pusa akong namatay. Ayun, shout out. Masaya na siya eh. Koko. 280 ang per kilo. Alakaak. 260 ang per kilo. Ito nga sa among ganda oh. Yan ang presyo ng mga sasa. Ang ganda oh. Magkano ang presyo cream dory? 160 ang per kilo. Shout out po, Nay. Good morning. Shout out. 300 pesos na kilo ng mga hipon at 230 sa mga pusit. Meron po tayong malalaki na mga tahong sa halagang 80 pesos na kilo. Kamatis natin ay 40 pesos na per kilo. Yung mga bayabas po natin, no, 100 pesos per kilo. Ang ating mga sibuyas ay 100 pesos po per kilo. Ang mga balsa galunggong po natin ay 150 per kilo. Kumot ay 230. Po yung per kilo ng asahasa, 150 na kada per kilo. Murang-mura po, oh. Per kilo ay 150. Alimang, magkano? Boss Ariel? 200. Ang per kilo? Napakamura, no? Ito, tumpukan 100. Ayan, yung 100 pesos na tilapiyang Batangas. Ito, 200 pesos na per kilo. Kasasa po nila 150. Talagang 100 pesos. Ito yung mga babaeng alimasag. Ayan. Yan ang magkano ang kilo? 180 ano yung boss? 180. 180 na per kilo. So ito po yung mga tumpukan ng mga salay-salay ginto. 100 pesos na tumpok. Sagisi. Ayan, mga ano nilang isda, latag, no? Mga pusit at mga gulyasan. Boss Gerald, magkano yung mga presyo? 150 lang ang kilo niyan, bossing. Diyan sa lahat ng isda na yan, 150 po, no? Kahit ano po yung mapili nyo, 150 po ang kada per kilo. Yan po ang mga isdang bato na inyong mabibili. Yan yung mga tumpukan po, no? 100 pesos na binibenta. Yan po yung mga isdang bato. Bossing, good morning. Mukhang ito na yung paninda mo. Magkano yung presyo ng bangos? 170. 170 po ang per kilo. Ito tilapiyang Batangas. 100 pesos, no? Si Kuya, ito yung nagtitinda sa may tulay, sa may gilid. Ngayon ay nandito po siya sa papasok po ng Malabon Fish Port, no? Ayan. Napakalaki ng kanilang bentahan po dito ng yellowfin tuna. So, tanong natin yung presyo ng kanilang mga isdang yellowfin tuna. Ang laki, oh. Kaputol na lang eh. Kaputol lang yung naiwan. Ito po yung mga laman, no? Tanong natin yung per kilo. Bossing, magkano per kilo? 250 lang. Iyon.
250 sa laman. Sa ulo? Ulo 150. 150 po sa ulo. Bargain. Bargain ang kanyang mga yellowfin tuna. Oh. So, shout out. Ayan. Yun, nakita tayo ng YouTube na, mapapanood na tayo. Ayun, mapapanood talaga sila rito. Mamaya ang upload dito, mamaya. Sariwa, oh. Shout out. Tuna, oh. Pala sa mga buho mo dyan. Ayun, shout out. Kalate. Boss, thank you ha. Salamat. Good morning po sa ating lahat at tayo po ay mag-update dito po sa bayan ng Malabon Fish Market upang malaman natin ang kanilang mga latagan at presyuhan ngayong araw po ng Biyernes. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So update natin yung mga presyo ng mangga. Yan po ang mga manggang hinog natin dito sa Malabon Fish Market. Yun, shout out po sa mga tropa niya po na taga Pangasinan. Shout out po. Oo. Sa Pangasinan. San Carlos. Nagpa-vlogger ka? So ang presyo po ng mga mangga po dito, no, 80 pesos na per kilo ng kanilang mga manggang hinog, 40 pesos kalahating kilo. At yung mga bangus ni Boss Maeng na dapat natin i-update dahil ngayong papalapit ang Semana Santa ay sigurado seafoods ang hanap ng ating mga kababayan. So update natin yung mga presyo ng mga bangus kada piraso. 50 pesos, no? Merong isang piraso na mabibili. At meron din po tayong 100 pesos na isang piraso. Yellowfin tuna. Sa yellowfin tuna po natin ay 150 kada per kilo. Good morning, Boss Maeng. Shoutout pala sa mga sogi kong barat. Okay, sa bar. Shout out. Tapos ang per kilo po dito ng mga pusit. Ang ating mga pusit ay 280 na per kilo. Sa hipon ay 300 pesos, no? Ito po ay mga gulyasan. So ang mga laman po ay 100 pesos. Mga golden pompano. Magkano golden pompano? 300 pesos. 300 pesos sa mga golden pompano. 80 pesos po sa mga tilapiyang Batangas. Good morning. Yan po, no? Yan po yung 80 pesos na per kilo ng tilapiyang Batangas. Magkano ito po kamo, idol? 150 pesos na tumpukan. Ang mga tahong natin matataba, no? 50 pesos po kada lata. Alam pala yun, alam 150. Pangalan niya? Rick Delgado ba yun? Ano? Gawad Rick Delgado. Rick Delgado. So shout out po kay Rick Delgado ng Tondo. Shout out po muli, no? Rick Delgado ng Tondo. Kagawad ba? Gawad. Kagawad. Yan naman daw siya eh. Thank you, Lodi. So, bye-bye natin itong kahabaan po ng Malabon Fish Market, no? Para sa mga panibagong update ng ngayong araw ng Biyernes. So, yun po yung mga presyo ng mga gulay. 20 pesos at 10 pesos ay may mabibili na kayo. Ang mga per kilo po ng alimasag na panggata po ay 50 pesos kada per kilo. At ang mga manok na bentahan po dito ay 100 pesos.
Pulse po 100 pesos, yung mga pakpak po ay 130 na kada per kilo. At ang yellow pin tuna po natin ay 200 pesos na per kilo. Yan po yung mga 50 pesos na tumpukan na inyong mabibili. Yan po ang mga galunggong natin. At yung mga alumahan ay 120 na per kilo. 120 sa mga galunggong per kilo. Kada lata po ng tahong ay 50 pesos. Matataba na po. Ayan, oh. Kada tabo po yan, ha, 50 pesos. Ayun, suki ni Ate Mayra. Nakakabili po kayo. Nasaan na? Tulingan po ay 180 na per kilo. Nasaan na si Black Mamba? At iba na ang nakapwesto. Shoutout sa'yo, Pogi. Ang ating po mga isdang hasa ay 140 na per kilo. At ang mga gulyasan po ay 100 pesos na per kilo. So mura pa rin po yung mga isda, no? Bagsak presyo. Ang mga presyo naman po dito ng mga prutas na kiat-kiat ay 60 pesos po kada balot. Yung mga lemon po natin ay 3 pieces, 50 pesos. Ang Fuji apple ay 50 pesos din po. Ang mga mangga, 30. Ang kalahating kilo, 60 pesos per kilo. Kawilis natin ang gaganda, 100 pesos na per kilo. Ayan, yung mga alakaak, bakoko, tsaka mga gagaong, hasa-hasa. Shout out! Ayun, nakangiti na siya. Shout out sa'yo, Pogi. Shout out. Mukhang yung alaga mo, okay na. Nabuhay na uli. So ito po yung mga tahong natin na matataba. Napakataba po ng ating mga tahong. Sa halagang 50 pesos na per kilo. Bumaba tahong eh. Bumaba? Bukas na pagbalik ko may bawas na yan, Mas lalo to pagdating ng next week. Next week to sigurado. Ayan, Pogi, shout out. Shout out, tawagin. Kaway ka, kaway. Kaway ka. Shout out mo yung kapatid mo. Dali, kaway ka. Yan, Teo. Shout out to. Ayan, shout out. Ayun, oh. Ayaw mo naman magsalita eh. Lilis. Shout out ka mo. Oh, shout out, kaway, kaway. Shout out ka mo sa pusa akong namatay. Ayun, shout out. Masaya na siya eh. Magkano presyo ng gagaong? 260. Eh, sa bakoko? 280 ang per kilo. Alakaak? 260 ang per kilo. Ito nga sa among ganda, oh. Yan ang presyo ng mga sa ang ganda, oh. Yun po yung mga presyo ng isda, no, na ating tinanong sa ating mga vendor dito sa Malabon Fish Market. Taba nga ng kahit maliit, mataba. Siya kaya kapag niluto mo, hindi lumiliit. Yan, murang-mura po, no? 50 pesos po na kilo. Pwede lang kilo, Nay. Pwede kang pumasok sa loob. Bossing, thank you. Bossing, thank you. Salamat. Yan, mga cream dory. Tapos yung mga espada, no? Magkano presyo cream dory? 160 ang per kilo. Shout out po, Nay. Good morning. Shout out. Ito po yung mga gulyasan natin, no? Mga gilit na po siya. Sa mga mahilig maggata, no? Yan, makakabili po kayo dito. Magkano per kilo? 100 pesos na per kilo. Tapos yung mga galunggong natin dito ay tumpukan din po ang bigayan ng bentahan. Ito 50 pesos. Ito po yung 50 pesos dito po sa kabila ay 100 pesos.
Ating pipino, no, 3 pieces, 25 pesos. ₱300 na kilo ng mga hipon at 230 sa mga pusit. Meron po tayong malalaki na mga tahong sa halagang 80 pesos na kilo. Naman 2 kilo, sabi-sabi. Murang-mura po ang mga latagan po dito ngayon ng mga isda. Tapos yung mga presyo ng mga kamatis natin ay 40 pesos na per kilo. Yung mga bayabas po natin, no, 100 pesos per kilo. Ang ating mga sibuyas ay 100 pesos po per kilo. So medyo may kaluwagan kaya nakakaabati tayo ng maayos. Ang mga balsa galunggong po natin ay 150 per kilo. So napakamura ng mga bilihin po dito. Talagang sulit ang iyong paghahanap. Dahil ang mga presyo ay bagsak presyo. 100 pesos na kilo ng mga tawilis. Ang ating mga galunggong, 180 po na per kilo. Lumot ay 230. Suwabing-suwabing mga presyohan po na inyong makikita dito, no? Yan po yung per kilo ng asa-asa, 150 na kada per kilo. 100 pesos po sa mga gulyasan. Yan po ay mga gilit na at hindi na po kayo maghihiwa. Lilinisin nyo na lang po. Ito yung mga sapsap na hubat sa halagang 50 pesos. Ang ating mga tilapia ay 90 pesos kada per kilo. Ito po yung mga pagi. So mura po yung tilapia natin, no? Sa halagang 90 pesos, 100 pesos na per kilo. Galunggong po, 70 pesos na kilo. Murang-mura po. Mayroon din po 100 pesos na inyong mabibili sa mga presyohan ng per kilo. So, madalang po ang mga latag dito ng mga hipon. Yan po yung mga presyo, no? 90 pesos sa per kilo ng mga tilapiyang Batangas. Yung mga gulyasan po natin, 90 pesos na lang po ang per kilo. Yan po yung mga presyohan, no, ng kanilang latag. So araw po ng Biyernes ngayon, talagang ang presyo ay napakababa at solid sa murang halaga. Hi, Boss Lando. Good morning, boss. Good morning. O, shout out sa'yo. Gumaganda na yung hairdo mo ngayon, ha. O, sino siya shout out mo? Kagawad Eric. Ayun, shout out kay Kagawad Eric Galliano ng Tondo. Ang tumpol. Murang-mura po, per kilo ay 150. Alimang, magkano, Boss Ariel? 200. Ang per kilo? Napakamura, no? Ito, tumpukan 100. Ayan, yung 100 pesos na tilapiyang Batangas. Ito, 200 pesos na per kilo. Kasa-asa po nila 150. Talagang 100 pesos. Ito yung mga babaeng alimasag. Ayan. Yan ang magkano ang kilo? 180 ano yung boss? 180. 180 na per kilo. So ito po yung mga tumpukan na mga salay-salay ginto. 100 pesos na tumpok. Boss Ariel, thank you, ha. Tapos yung per kilo ng mga gulyasan ay 100 pesos.
Magandang maganda ang mga presyuhan at bagsak presyo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ang mga tumpukan ng galunggong ay 100 pesos. May 50 pesos din po. Dilis ay 80 pesos per kilo. Ito po yung mga isdang bato, no? May mga bubuli. Sagisi. Ayan, mga ano nilang isda, latag, no? Mga pusit at mga gulyasan. Boss Gerald, magkano yung mga presyo? 150 lang ang kilo niyan, bossing. Diyan sa lahat ng isda na yan, 150 po, no? Kahit ano po yung mapili nyo, 150 po ang kada per kilo. Yan po ang mga isdang bato na inyong mabibili. Sagisi, bubuli, snapper, no? Kilo. Malugi ka naman dyan. Bossy, magkano pusit mo? 50, 300. 300 pesos, 250 na per kilo. Ito ay mga gulyasan, no? So, mura po ang mga bentahan dito ng mga gulyasan. Nagkakahalaga po ng 100 pesos. Ayan. Boss, magkano yung tilapia? 100. Ang tumpukan? 2 kilo yata yan. Yang isang tumpok, dami, no? Ayoko nga! Yan yung si, ano, si Onse. Wala yung katandem mo. Wala si 11, ako si 12. O, 12, shout out sa'yo. Ito yung mga limasag. Oh. Ay, mga limasag. Magkano per kilo niyan? 150 sa per kilo ng mga alimasag. Di pala nagtinda si ano? Si Onse? Pagulot ng ipit. Ah, Ilang kilo yun? at Tinang, thank you. Tumal ba? Magkano per 100 pesos na per kilo. 90 na naman. 90 sandaan. Ayun, 90 pesos at 100 pesos po yung mga per kilo ng mga tilapia. Ay, malalaki o magkalin sa malalaki na yun. Sandaan. 100 pesos. Sa baba ng presyo. Isang piraso, 1 kilo, may dalawa. Nalaki. Bukas na tayo, bukas na. Oo. Yan yung mga tumpukan po, no, 100 pesos na binibenta. Yan po yung mga isdang bato. Tumpo na bigay sandaan. Atin yung timba, asang galing yun. Ito yung paninda ni Nanay Noemi. Nanay Noemi, shout out po. Good morning. Ayan po yung kada piraso, no, ng kanyang bangus dagupan. 100 pesos na lang po kada piraso. Tapos yung espada, na yung espada po magkano? 180. 180 po ang per kilo. Ayan po yung latang na. Ayun, dilis 50 pesos po kada tumpukan, no? Nanay Noemi, salamat po. Thank you. Alright, so akyat tayo doon sa may tulay at para makapag-update tayo ng mga latagan at presyuhan sa bayan po ng Malabon Fish Market. Bossing, good morning. Mukhang ito na yung paninda mo. Nagkano yung presyo ng bangos? 170. 170 po ang per kilo. Ito tilapia Batangas. Sandaan. 100 pesos, no? Si Kuya, ito yung nagtitinda sa may tulay, sa may gilid. Ngayon ay nandito po siya sa papasok po ng Malabon Fish Port, no? Ayan. Kuya, salamat po ha. Medyo konti lang yung latag niya ngayon at wala siyang hangon na ibang isda.
So sa susunod, update natin ulit yung mga latag niya. Kuya, thank you. Ito po yung mga hipon nila dito, mga tumpukan ay 100 pesos. Napakalaki ng kanilang bentahan po dito ng yellowfin tuna. So tanong natin yung presyo ng kanilang mga isdang yellowfin tuna. Ang laki oh. Putol na lang eh. Kaputol lang yung naiwan. Ito po yung mga laman, no? Tanong natin yung per kilo. Bossing, magkano per kilo? 250 lang. Iyon. 250 sa naman. 250 sa laman. Sa ulo? Sa ulo 150. 150 po sa ulo. Bargain. Bargain ang kanyang mga yellowfin tuna, oh. Mo lang ito boss. 250 lang daw sa ulo. Ibigay 250 na lang. So, shout out. Ayan. Yun, nakita tayo ng YouTube na mapapanood na tayo. Ayun, mapapanood talaga sila rito. Mamaya ang upload dito, mamaya. Sariwa oh. Shout out. Tuna oh. Para sa mga buho ko dyan. Ayun, shout out. Boss, thank you ha. Salamat. Ito po yung mga isdang kalaso. May tumpukan at per kilo po. Ang mga espada, sapsap, no? 240 sa mga per kilo ng mga espada. May 220. At ang mga isdang kalaso, 120 per kilo. Tumpok po ay 100 pesos. Kilo ng gulyasan ng 100 pesos. Mga papakal 120, tilapia Batangas 120, tumpukan ng bangos na pandaing ay 100 pesos. 50 pesos at 100 pesos na tumpukan. Tapos ito po yung mga tinatawag nilang isdang maya-maya. Shout out, Pogi! Shout out! 120 per kilo. Meron din po 50 pesos na tumpukan. Shout out, Lodi. Shout out guys. Shout out. May MMJ ngayon. Magkano yung matambaka per kilo? 90 lang natin. 180 per kilo. So 90 pesos po ang kalahating kilo, no? Ang ganda ng matambaka natin, no? Sa galunggong mo magkano? Ganon din. Ganon din po ang presyo, 180 per kilo, no? So sa mga naghahanap ng mga murang isda ay dito po sa bayan ng Malabon Fish Market ay murang-mura po ninyong mabibili. May mga tumpukan din po ng mga bangus, pandaing. Pwede mo pa shoutout si Borromeo. So shout out po kay Bossing Borromeo. Shout out po. Ayun kasi pinsan niya. Masabi na shoutout kay Boss Borromeo. Ayun, shout out sa iyo ha, Boss Borromeo ng Malabon Fish Market. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Thank you, thank you. Thank you, boss. Salamat. Tulingan. Dalawang tripod, boss. Walang. Yan po yung mga per kilo, no, o mga tumpukan. 50 pesos lang po ninyong mabibili. At may namamakyaw po ng mga galunggong. At napakamura po ninyong mabibili ang mga kabase. 50 pesos lang po na tumpukan at 100 pesos. Ang ating mga dilis ay 50 pesos. Nanay, shoutout po. Nanay, shoutout po. Ayan po yung mga 100 pesos na malakapas. Nay, thank you po, Nay. Ayan, 50 pesos, no? Yung mga sapsap, malakapas, 100 pesos. Ang ating mga lapis, 100 pesos din po. Mga presyo, no? Ng kanilang mga tumpukan. At yung mga torsilyo ay 100 pesos. Ang mga presyohan po dito ng yellowfin tuna, 200 pesos per kilo. 120 sa per kilo na mga gulyasan. At ang mga 50 pesos na tumpukan ay yan po yung mga isdang kabase.
Napakamura ng mga isda na kanilang mga ibinebenta, no? Ang ating mga bentahan dito ng gulyasan, 100 pesos per kilo. Tumpukan ng galunggong, 50 pesos. Boss, mukhang wala kang alinda dyan, ha? Ha? Eh yan, ito po yung mga isda, no, nalatag dito. May bitilya, may gagaong, merong mga isdang dalagang bukid, labahita, lapu-lapu. Yung ganda ng ating mga dalagang bukid, oh. May lapad po at haba na bilugan, no? Magkano per kilo sa ano bisugo? 180. Ganda ng dalagang bukid natin, oh. Gagaong. Mga 150 na lang, kuya. Oo. Yeah. Tuwing linggo lang dito 'yon. Tuwing linggo, 1 kilo din. gagaong. Ayan, yung mga presyo naman po ng mga bangus pandaing ay 130 na per kilo. Tapos nakita niyo yung mga galunggong na yan. Yan po ay 100 pesos at 50 pesos sa mga tumpukan. May mga bangus din po doon, 130 po isang piraso. Tepam, shout out. Busy ka dyan, ha. Shout out. So, tanong natin itong mga presyo nitong mga ano, no. Ito yung 180. Ito, 160 lang per kilo. Gagaong. Sana yan, makuman lang. Eh, yung bitilya. 200 po per kilo. Sa gisi. Ay, para malaman ng mga nagtatanong sa atin, no? Sa mga isdang bato na talagang tinatanong sa atin kung sana bumaba ng mga presyo. Kaya ayan po, inaalam po natin yung presyo, no? Mura po yung mga per kiloan po ng mga dalagang bukid dito. Boss, thank you kay Warren. Salamat, ha. Thank you. Ate Pam. Alright, so yun na po ang ating mga na-update po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Talagang ang presyohan ay bumagsak presyo dito po sa bayan ng Malabon Fish Market ang mga isda. So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga viewers po natin, no, shout out po sa inyong lahat. At sa mga timbura o tanang Divisoria, shout out po. At sa mga kababayan po natin na dumarayo sa Malabon Fish Market, shout out po. At sa mga vendor po natin masisipag na nakakapaghatid ng mga murang presyo dito po sa bayan ng Malabon Fish Market, shout out po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po. Ito po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.